Hello guys, magandang buhay sa inyong lahat. Dean Vasquez. Ayan, ituturo ko ngayon sa inyo is magdadagdag tayo ng outlet dito sa ating kusina. So, dahil may nakalagay na dito, kulang yung saksakan natin. Meron na talaga siyang original na outlet, pero kulang kasi marami tayong sinasaksak. Meron tayong ito ang ating microwave, may mga rice cooker tayo, saka meron tayong mga heater. Meron pa tayong mga tawag dito, yung mga juice maker, kung ano-ano, kasi hindi lang naman tayong dito. So, ay, hindi na tayo gumagamit dito, kaya magdadagdag tayo ng outlet. So, para mas madali na tayo makapagdagdag, dudugtong na lang tayo dito. Kasi, in case na alis tayo sa bahay o tatanggalin natin, mas madali natin matatanggal. Kaya ang gagawin natin, dudugtong na lang tayo dito. So, ang ilalagay na natin guys, ang ilalagay ko na is itong universal na outlet. Yan, itong universal. Para so, kung sakali mga ganito, yung ganitong mga special na plug, yung sasaksak natin is okay na okay. So, meron din siyang yung para sa mga charger, pwede mo charge ng cellphone dito. Yan. So, ang gagawin natin dito, idudugtong lang natin ganito. Yan. Idudugtong natin, didikit natin ito dito. Lalagyan natin ng butas. Tapos, lalagyan natin ng, ano ba yung dito? Screw. Yan. Kaya natin gawin ito guys. Yan. Meron tayong mga stocks. Ito, meron tayong ganito. Ilalagay dalawang naman kailangan ito. Yan. So, dito tayo dudugtong. Bali, puputas tayo dito. Malaki naman yung wire natin. Yan. Tapos, magja-jumper na lang tayo papunta dito sa ating isang outlet. So, napakadaling gawin lang guys. Dalawang linya lang ito, hindi tayo maliligaw. Yan. Kasi, yung mga ganitong mga sa bahay, gamit natin ito. Kung halimbawa, kailangan natin magdagdag ng mga extension or ng outlet. So, ganito yung pinakamadaling gawin. Kaysa magbutas pa tayo ng magbutas. Tsaka in case na madaling tanggalin siya. Kung halimbawa gusto natin baguhin. So, tanggalin. Madali lang siyang tanggalin kasi nakatornilyo lang siya. Hindi kung gagawa pa tayo ng ibabaw pa natin. So, safe din naman to kasi may box siya. Ang ganda nito may box. Yan, nakaganyan siya mga kaibigan. Kaya madali lang. So, sana samahan niyo ako guys at gagawin natin. Napakahalaga ng may idea tayo, no? Para basta yung lang natin, tanda lang natin mga kaibigan, yung kung halimbawa wala man tayong alam sa electrical, tanda lang natin na wag magdidikit yung dalawang linya. At huwag din didikit sa ground. Ito, ipapakita ko sa inyo. May makikita tayo dito, may nakalagay ditong L, may nakalagay sa kabila na N. Yan lang yung lalagyan natin ng dalawang linya na magsisimula dito sa ating outlet, dito sa original, or sa source ng ating power. Dalawang linya. Walang problema kahit magkabaliktaran yan, yung sa L at saka sa N, neutral o line. Basta wag nang mapupunta dito sa may yung sa ground, PE. May nakalagay naman dito yung ground, yung drawing na guhit-guhit. Yan. Meron dito, ito yung ground. So wag lang mapupunta dito sa ground, yung galing sa source ng power natin, yung alin man sa dalawa, yung L o yung N, hindi mapupunta sa ground. Yan. So kung wala namang ground yung natin, so wala nang tayong problema kung walang kasamang yung wire para sa ground, walang kasama o wala na natin problemahan yun. Basta ito importante, huwag magdidikit yung dalawang linya, mga ka-technician. Ay guys, samahan niyo ako at sisimulan na natin.
Ayan guys, ikabit na natin yung ating additional na na outlet, no. Ito. Yan. So walang problema guys kahit magkabaliktaran. Nakikita niyo naman dito yung L, ayan, no, yung L saka yung N. Basta wag lang nating ikakabit dito sa dito sa ground. Dito yung ground niya. So wala naman hindi na natin ginamitan na ng ground. Yan. Yan. Tapos ito yung kinampira natin, no. Walang problema rin guys kung saan tayo dito maglagay. Walang problema kahit magkabaliktaran yung dalawang linya. Basta importante maganda yung pagkaka-tornilyo natin na hindi maluwag. Kasi once na maluwag ko, so maaari masunog at masira din yung ating mga isasaktak dito kapag maluwag yung ating wire connection. Yan. Yan. Tapos dito natin isasaksak mamaya. Tapos na. So, ikakabit na lang natin ito mamaya. Ayan. And guys, tapos na yung ating ginawang additional outlet, power outlet. So, subukan na natin guys, sasaksak na natin. 220 to guys. Yan. So, testingin natin. Yan, meron na siyang ilaw. Oh. Ito yung on niya. Yan, naka-on na siya. So, may power na siya. Ito yung power naman sa kabila. Ang ganda nito guys, hindi na natin kailangang bunot saksak tayo, no? Kasi meron siyang switch. Kapag kailangan lang natin, i-on lang natin yung switch. Yan, para safe. Kasi every time na binubunutan na binubunot to, lumuluwag yung kanyang mga contact dito sa loob. So, hindi naman siya ganun katigas. So, pag palagi every time na nabubuka siya, lumuluwag. Kaya ang tendency minsan kung mapapansin nyo, nasusunog yung ating mga plug. Yan. Kasi nga, bunot saksak tayo, bunot saksak. Lumuluwag na yung mga contact dito sa loob. Yan. Kaya, so napakaganda rin itong universal outlet natin. Kasi, yun nga, halimbawa, katulad nitong sa may microwave namin, sa rice cooker, order para kaming heater dito, hindi na namin bubunutin o pagpapalit-palitin pa. O pag kailangan namin, halimbawa, yung microwave, bunutin, tapos isasaksak naman yung rice cooker. So ito, may kanya-kanya na silang outlet, hindi na natin kailangan bunutin pa. Ang kailangan lang natin, halimbawa, gagamitin natin,
i-switch on lang natin. Yan, tapos pag tapos na, patay natin. So ganun lang. O kaya naman kung halimbawa alis tayo ng bahay, bunutin na lang natin dito sa pinaka main ng ating outlet. Yan. Yan lang mga kaibigan, mga ka-technician, mga kasambahay. Sana naman ay nagkameron tayo ng konting idea dito sa ating ginawang pag-aaral at pagbibigay ng idea. Napakahalaga ng may idea, guys. Kahit sa mga ganitong simpleng trabaho dito sa ating bahay. Kaya napakahalaga, lalo ng ating mga haligi ng tahanan. So, pag may mga emergency, hindi na tayo duktong ng duktong. Kasi napakahirap, guys, Tsaka yun yung isang advice ko din, guys, hindi tayo pwedeng gumawa ng mas maraming duktong-duktong. Siguro yung mga dalawa lang, okay lang yan. Pero depende pa rin sa load, syempre. Yung mga aircon, syempre, kailangan may sarili silang circuito. Talaga hindi natin pwedeng paghalo-haloin. Pero yung mga ganitong gamit sa mabababa naman yung current, yung amperahe, pwede nating gamitan ng ganito na sabay-sabay. Pero kung yung mataas yung capacity nga, hindi pwede. So sa lang to, yung sa mga appliances na mababa lang ang amperahe. Yan guys, maraming salamat sa inyong lahat at God bless. Mabuhay po tayong lahat.